mag-unbox tayo ng in-order ko sa Althea Korea. Kasi dumating na siya. So, ito siya. Nandito siya sa pink parcel. Meron siyang seal ng Althea dyan. So, hindi ko siya nabubuksan kahit 1 week na ata siyang dumating. Oo, 1 week na siyang dumating. Hindi na ako nakapag-film kasi ng hospital ng sister ko. So, ngayon, ma-open ko na siya. So, let's start! So, ayan. Nakabago na pa siya na. Wala na. Konti na lang, hindi na masyadong yung bubble wrap yung ayan, hindi na siya pumuputok. Pisat na siya. So, pero ayan, at least bubble wrap pa rin siya. Tanggalin natin siya sa pagka-bubble wrap. Medyo dent na yung yung box niya. Ayan, sa dito. Tapos meron din dito, meron din dito, at saka dyan. So, na-UP na sila, hindi ko alam kung bakit. Baka sa sa warehouse ng shipping, nagka-earlier. So, yung order ko, it comes with a pink box. Ito. So, medyo mabigat siya kasi. So, yung box, sturdy naman siya, pero yun nga, medyo dent lang yung side. Siguro kasi sa pagkuha ko sa courier, kaya ganyan siya. So, ito yung mga pinamili ko sa Althea Korea. Ayan. So, puno-puno siya. So, start na tayo sa haul natin. So, ito is, Dear Aloe Green Tea Chamomile Cactus. Ba't ko ba ito kinuha? So, ayan. Meron akong face mask. Magkano to? 51 pesos. Next is ito. Ano to? Lebaton. Aloe Soothing Essence Mask. A soothing mask shade to help revitalize and moisturize for radiant skin. So, ayan. Meron ko isa. 37 pesos. So, diba? Nakita ko to sa Beauty M&M. Nasa 60 plus ata siya. So, ito sa Althea Korea. 37 lang to. So, isa pa is ito. Pure Nature Mask. Aloe vera. Aloe vera lahat ng binili ko, no? So, ito naman to, 52. So, ayan. Meron ako. Tapos, itong isa, ito hindi to aloe vera. My Secret Seawater Mask. So, ito. Para siya yung nasa barbershop. Diba? Diba yung pag sa barbershop, ganyan yung mga nila. Mga nandun sa pader nila. Diba? May ganyan. So, ito naman, magkano dito? 41 pesos. 41 pesos. So, ayan. Ayun lang yung face mask ko. 4 lang siya. So, ayan. So, next dito is ito. Ano to? It's my brush. So, alam ko ito yung contour brush. Oops, wait lang. Yes, it's my contour brush. So, ayan. 180 siya. 180 pesos. So, meron siyang nilalagyanan siya. So, diba? Ang bongga. Kaya lambot. Ay! Kita niyo ba yun? May nag-fall out at saka ayan. Diba? Nakikita niyo ba? Hindi ko alam kung nakikita niyo pero ayan siya. Nakikita niyo ba? Ayun.
tatanggalin ko. Oh. May fall out agad. Ano ba yan? So, ayan. Ayan, wala na. Sana yun lang yung fall out na. Kakalungkot na may fall out na. Pero, okay pa rin. Angled brush for contouring. Ayan, ang brand niya is It's My Brush. Dinoplast or Dinoplast Dear Bacrocyrus. Ano ba yun? Tama ba yun? Yung pagsabi ko. Hindi ko alam kung tama pero hayaan niya. So, ito. 100% Korean mulberry blotting paper for all skin type. So, ito. Blotting paper siya. So, 50 sheets plus in case mirror. Nakita ko to kay Ate Reyes, Simply Reyes, yung channel niya dito. Nakita ko to sa Althea Hall na binili niya. So, naintiga ako kaya bumili rin ako. So, ito siya. Yung mapapakita ko sa inyo. Ganyan. Tapos nasa parang case siya. Tapos kapag in-open mo, yan, meron siyang mirror na kasama. Tapos, meron puff. May puff siya dyan. Tapos kapag kinuha mo siya, nakadikit yung blotting sheet dito sa puff. So, kapag gaganon mo lang, didikit. Ganyan, didikit yung blotting sheet. Tapos, saka mo siya igaganon. Diba? Ano siya ng blotting sheet? Diba? Tapos, gaganyan-ganyan mo siya. So, ayan. Kaya, sabi ko, hindi bibili ako nito. Kasi, ang cute, diba? Ang cool. Ang cool lang niya. Diba? So, ayan. So, diba? Travel friendly din kasi sa mo lang. So, ilagay mo siya dun sa bag mo. Diba? Hindi siya magiging messy kasi meron siya nalagyan. So, ayan. Ito is worth ito ating pinakamahal dito sa haul ko. So, I think 230 ata siya. Yes, 230. So, ayan, 50 sheets. Tapos, ayan. So, hindi ko alam kung refillable to pero sana refillable to kasi sayang naman yung case. Kapag ubos na, lalagyan mo na lang pero hindi ko sure kung refillable siya. So, next naman is ito, I'm sorry, just cleansing water. Parang may cellar water siya. So ito yung tinignan ko lang. Hindi ko matandaan kung kanino ko ito nakita, pero vlogger siya. Nabasa ko siya sa isang vlogger na nag-search ako ng mga magandang products na bibilhin. So, ito nakita ko sa kanya to. Hindi ko lang matandaan kung sino siya. So, pero hi sa'yo, ate. Ito yung itsura niya. Maliit lang siya, 100 ml lang. So, may cellar water. Parang may cellar water siya. Sabi niya dito, this is no wash type cleansing water that gently cleanses away makeup and harmful factors from your skin by delivering fresh and moisturized skin. So, para siyang may cellar water. So, itatry ko lang siya kaya 100 ml lang yung kinuha ko. Pero, alam ko, meron pa siyang ibang size. Mas malaki. 300 ml ako to. So, ito, 190. Yeah, 190 pesos. It's my, I think it's my yung brand nila, no? So, kanina, it's my contour brush. Ito naman, it's my lip and eye remover. So, makeup remover siya. I think oil-based to, eh. So, ito, ano ba ito? 180. Ay, hindi. 122 pesos. So, ang tawag dito. So, kumuha rin ako nito. Ilang ml ba ito? Hindi, walang nakalagay kung ilang ml. So, hindi ko alam kung ilang ml ito. At wala akong maintindihan sa record dahil puro Korean siya. Pero,
I know it's a makeup remover. So, ito. Ayan, it's my lip and eye remover. One-shot brush washer. So, brush cleanser siya. And hindi ko alam kung bakit sobrang lately gusto ko yung mga bumibili ng makeup brush cleanser. So, ito, hindi ko na siya pinalagpas nung nakita ko to kay Ate May Layo. So, nakita ko siya. Isa sa mga products na binili niya. So, ayan, one shot brush washer. So, binili ko rin siya. 100? Ilan ka? 100. Oh, mali. Hindi pala siya yung... Ito pala yung pinakamahal. So, sorry, mali. Ito pala yung pinakamahal. 280 pesos. So, ang galing na offer ko yan kasi lahat ng product nila naka-bubble wrap talaga para secure talaga na hindi matatapon, hindi matasira yung product mo. And last is the aloe vera gel. So, ayan. Bumili ako ng dalawa. Isa sa akin, isa sa sister ko. Ito talaga yung reason kung bakit ako bumili dito sa Althea Korea. Dalawa yung binili ko dahil nire-rave siya ng lahat ng tao na ata. Ng mga beauty vloggers. Diba nire-rave siya? So, dalawa na yung binili ko. It cost 180 pesos. So, tag-isa kami ng sister ko. So, ayan. Ito po lahat ng pinamili ko sa Althea. Ayan. Sana po lahat na yan. So, sana po meron kayong nakita at nagustuhan na i-add nyo sa cart na dito sa mga napamili ko. I hope nag-enjoy kayo dito sa haul ko. Dito sa unboxing haul video ko. And see you guys on my next video. Bye-bye! Don't forget to like, subscribe, and comment.